Guys, hello. I'm gonna King. phone call. Mama. So, ang pintaso. Ito, magpupulak sa lupa. Dan, Salado, alika dito. suko. Wala talim. Ang talim. Suko ko, nag-alas. Nag? Alas. Nag? Alas. So, skip lang po natin ito. Wait lang, papas ko muna. Meron. Go! Hindi na po tayo. Mm, mm, mm. King. Mamaya ka na mag-ano dyan. Hindi ka tinatawag. Mamaya na. Pagkakit mo kumain. Dala mo. Sabi boy. Uy. Oh, Sino mo? Magpapahabol ko. Isaraduhan mo siya dun sa kwarto. Dali. Patawagin mo dun kay, dyan. Dala mo. Doon ka. Huwag ka dito. Huwag ka lalapit dito. guys, ito, hindi na kayo kasi ito yung milk guys ko. Ang gawin ko swing. Ah! No? Ano po? King! Mr. Jesus! Still! What? Let it rip! Nakupo ako. Bruh. Shit. Abang memang wajib. Pak. Pak. Itu. Enggak. Ang gano'n, naiihi ka? Umihi ka muna. Nakaganyan-ganyan ka pa. Dali, babaro. Huwag mo titiisin yung ihi mo.
And sila ako school. Nakahangin po! Ah! Samantha, hindi ka tinatawag. Kumain ka na doon, may ano doon, may pansit doon. Dali. Hindi, wala, nagluto lang ako ng pansit. Sayang yung pansit doon. Kumuha ka doon sa kawali. Malaglag ka dyan. How to delete this? Ah! No more! No more! No. Ano? Bakit? You got it. Ha? Oh, oh, thank you. Nakakain ko ng gabi ng ako. Hingin ko na lang kayo ng ulam nito. Kung anong ulam nito. Oh my god! No! I'm done! Papa! This is Erika. It's my friend. It's on the hole. Yeah. Exactly. Hello, I'm fine. Para saan yan? We're done? Yeah. Okay, let's go. 3, 2, 1.
Okay. Oh my god. Inom na kayo, inom na. Ano ang ugay? Ano nga para kang nato? Wow! Oh, ito daw pala yung bayad ko sa injection. Dali na, ako para kayo mga ano. Walang pagigil ako na ito. Ah, pastor! Oh my god. You are the song. Anong niyayabang kayo ng pera niyo? Ano bang ano ninyo? Turbo breaker. Ah! Nalabas ko yung basura dyan. Oh, Yan. inilabas mo sa gate. Hindi nga, saan mo pa nilagay? Hindi dapat nilabas mo doon sa Eh, gate. sobra na nga din eh. Kahit ipinatungo lang sa mga ano. Four, Kasi babae ko nakalagay sa baan. two. Porfield tail. Sige na, uminom na ka. Anong uminom lang na namin tubig? Ano lang? Are you ready? Okay. I'm into the center. Three, two, one. Help my shield! Three, two, one. Let it split. What? Three, two, one. Let it split. Ding, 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 ding. You can catch me. Attack her! Two, two, one. Let it split. Nanawit lang. I will. Okay, this is so awesome. 21. Wait.